hapon mga binati o minahal kong matalunan. Welcome to my channel, welcome to Matalo. Okay, muna itong buhatong guys. Magtinabang nga dito kanunay, araw nakabot na to ang kalambuan sa lungsod sa Matalo. Guys, may nang buhatin. Welcome to my channel, welcome to Matalo. Okay. Good luck and happy Wednesday to all Matalunan.